Oh, gusto niyo ng flex? Sige, ito pa yung next. Tignan niyo na lang kung sino yung nakaabante. Kita naman kung sino yung nakadiamante. Dami nagkalat sa kalyeng piling higante. Pero kapag umatake, mas babango pa yung tae ng elepante. Akala ko ba magaling, bakit nandiyan pa rin? Tignan niyo na lang kami, layo na nang narating. Mula nung kami dumating, lahat sila ay naging. What's up guys? Magsingot na ta. Oh, ayun na. Magbabasketball po tayo. At ituturo ko po sa inyo ang mga tips kung paano mga shooter kaayo. Tara. Kay Ron simulan na nato Ron. Tara. Simulan na nato. Kay gisingot na ko. Oh, naka-jersey na ko, naka-jersey. Oh. Tara. Simulan na natin kay para mahimo na mag-shooter. Tara. Tara na. Tara mga tol. Mag-basketball tayo. Doon sa labas. Tara. Buchilas na ako, gagi. Dili ta magsapatos karon kay magsilas ta kay dol raman. Tapos kita ram po isa, dili po covered. Amo. Tara. Ay, kurog man magdali. At yun po guys, ang step 1 po nato ay ang tip po nato number 1 kay ito. Gani! Ay, kakawa ya. Gago mo na gani. At yun guys, ang tip ni nato number 1 nato. Sugdan naman nato ang tip nato number 1. Okay, para matudlan mo nako. I-post ba? Muna to guys, ang step nato sa number 1 nato ay kung mahimo kag shooter gyud, step number 1 nimo kay focus lang gyud sa imong kamot, i-plaster imong kamot diri. Plaster imong kamot na siya. Plaster siya sa medyo tunga siya. Tapos dire kilid lang gid ni kana nimo. Tas kani ba siya gikan niya sa ubos, dili na siya diri sa taas kay kung diri makamugunit. Dili makakuan ha. Pag ato sa ring, di ba? Dapat na siya sa tunga. Kaya para niya, example niya. Diba sulod? Anak rin tayo. Ang number 2 po na to guys kay focus lang gid sa ring. Focus lang gid sa ring. Ayaw gid pa kon sa parang ayaw gid pag pangatang sa lain kay base maato na sa lain. Pwede na. Basta focus lang ka sa ring. Ay. Tambol, focus ka sa ring. Ay kanang dili ka focus sa ring. Awa. So diapon. Wala. Di ba wala? Karon focus sa ring. Focus lang sa ring, stress lang sa ring tapos ang imong kamot plaster. Tapos dire siya gikan na. Nigawas. Medyo ensayo pag maayo, ensayo. Focus lang sa ring. Patay. Yun po, napasok na. Inatura. Panggaduha to ah. Ato na pala sa ang pangkatulo din nato guys, ang pangkatulo. Ang atong buhaton pangkatulo nga para mahimo tag shooter kay ang imong kamot ayaw gid na ilihay. Ayaw gid na ilihay pag itsa nimo makuha na nimo mabantayan nimo nga. Pag itsa nimo mo ana ayaw gid
focus lang gid ana, focus lang gid sa goal ko. Focus. Ting padungin sa ring ang kamot nimo. Ayaw gid ni ipaadto sa lain. Para sa niyo, example ani. Straight ha, straight. At yun po guys, kanang simulan na to karon kay pangkaupat na to, pangkaupat. Ang pangkaupat na to na step para mahimo ka shooter kay balance lang gyud sa mong balance. Dire balance sa mong dili na siya sa ingon niya mo. Ang isa mabilin dapat dungan na siya balance. Kay para pag ato dito sa bola, balance siya pag isa. Rane. Another one. Action. Action. Wala ki. Nice. Ang pangkalima din nato na tips sa inyo guys. Ano guys? Just relax. Just relax and chill. Just relax and chill mga tol. Relax nimo imong lawas kay para makampante ka. Inhale, exhale. Just relax para ano guys. Wala yaw. Another one. Camera, action. Another one. Okay. Right, camera, action. Tara. Alam ko na isa to sa na-miss nyo, yung ako'y magpakabis. Pero at least, lagi pa rin nasa list kahit walang nirelease. Yung mga dis, buti na lang natiis ko kahit nakakainis. Saan di pa lang ay panis na wala akong kailangan ni please. Ako lang yung di lumusob, pero yung sulat busog. Yung bitay palaging sunog, di na sumusulat ng hindi magkakatunog. Di ba ba kayo nakatunog? Sa akin lang kayo makakanood, na yun tsaba magkakasunod. Kaya halatadong tulog pa yung tao nagsabi sa akin di pa ako hubog. Tapos sila mga lyrics, may kasamang kulog. Mga ugok, magkakasabay na bulok. Di kami yung dahilan kung bakit di na kayo patok. Sadyang hindi napasok dito yung mga tira pasok. Napakadami ko na alog, simulan na nakita nila kung tumula na padabog. Lahat sila sa akin pasugod, totoo pala ang inggit ay hindi na kaya magamot. Ako lagi tampok, na mga tunog hambog. Lagi may nag-aamok, kahit na wala ko inalok. May sumasagbog, oy ano ba naman ang bot? Para sa buong sumuntok, mga bumutok. Pero sa pangalan namin nakabuntot, mga kumurot, tulo magabog. Ang mga tunog, akala nila kabot na sumulpot. Malaman sa malamang ay mauna pa din sila mauntok. Bago pa makarating sa tuktok, sira tuktok. Panahon nyo na maudlot, kasi kami na ataga-tuldok. O sige, namnamin nyo lang, pero pagtagal malalaman nyo rin ang sumatotal. Kung gusto nyo mapansin, sige lang. Pero tandaan, magkaiba ang nauso lang sa popular. Boy, dito madali, boy. Huwag nyo nga akong kinikeng, koy. Di ko na rin kayo kalibel, oy. Malaki na ang kaibahan, kahit magtanong ko pa sa iba dyan. Basta may alam niya na yan. Diyos ko naman pag di pa inamin, ewan ko na lang. O sige, eto pa baka biting ka pa sa mga naririnig mo ngayon. Eto yung tipo ng isang beses mo lang maririnig sa engkada totoo. Dito para sa balakbakan, gusto ko lang ipangalan. At yun po guys. Moro to, moro siya. Kanang i-practice sa ito ninyo, i-practice. I-practice sa ninyo kay para mahimo mong shooter. Kay bisag ako dili ko shooter. Bitaw. I-practice sa ito ninyo kay para mahimo mong shooter. Kay moro po ito nakabala na ako nga step pod. Basta moro to. O salamat pala sa mga mutan anang tanaw daan ni Day. O paki-subscribe lang pod o kung nagustuhan niyo akong channel kay paki-share lang pod o paki-like lang pod. And shout out nga pala mag-shout out ta. And shout out nga pala kang Francis Malyare, shout out nga pala sa mga kaibigan ko sa taga Camilla at big shout out sa kang Kevin Noraes ug kang JM Yamana ug sa ako mga wanday shout out na day sa akong mga cameraman now. Big shout out og sa uban pa diha nga mo suporta sa ako. Patuloy ra ta. Gara-gara ri ato, lipay-lipay ra ni. Og mo ra to. Tara. Umano na nato. Og shoutout nga pala kang Reggie Guzman. Shoutout sa iyo, bro. Patuloy lang sa pag subaybay sa aking video, bro.
Salamat po sa lahat. Salamat.